muna! Yeah, palakpakan naman dyan! Kinikilig ako sa higit ng yakap mo. Laki-laki kasi ang tigas-tigas kasi ang laki ay tigas ng muscle mo. Ano ba? Ang puso ko'y walang kasasaya. Ano ba? Alam ko lang parang nasa langit na. Alam mo ba? Di ko kaya mag-isa. Sobra salang siya pagkasama na kita. Kinikilig ka rin ikotin mo. Kinikilig ka rin umamo. Kinikilig kiniyakap ng kawal mo. Yeah, thank you so much. Palakpakan naman dyan. Wow, marami nakit kayong mumuka na. Ayan, siyempre kabalin, Ara muna. Dati po kasi yung hair ko black, di ba? Yung hinahawig sa akin si Ara Mina. Ngayon po, ang hinahawig naman sa akin ay si Ann Curtis. Yung kapatid ni Rex Cortez. Ito naman. O sa side, kamukha ko si Maui Pacquiao. Sa kabilang side, Nadine Munyo. Dito sa side na to mas maganda. Dito naman, Pia Pusit. Si ate talaga naghihintay ng kadugtong. Do you know my song? Ojo, kaluguranda ka. Siyempre, Kapampangan, di ba? Okay. Parang wala akong kasama, wala akong audience. Parinig ka ng palakpakan ng mga taga San Miguel. Palakpakan ng may kasama sigaw. Mahina. Isa pa, palakpakan ng may kasama sigaw. O, di ba? Na sinabi na rin King Araneta kaya kata. Paalala lang po pauna ko na po sa inyo, ako po ay isang bading. Kaya yung mga tumititig po sa akin, lalo ni mga lalaki, hanggang dito lang pataas. Huwag na kayong tumitig sa baba, meron din kayo niyan. Ang kahibahan lang, mas mahaba yung sa akin. Hindi katulad nung sa'yo, nakita ko kanina sa CR. Nakasabay ko sa CR. Matindi yung ari niya, pagkatapos ng ulo, bayag na kagad. Alayang katawan. Pagdiin mo, baon na kagad. Nabala mo, tam-tax niya. Okay. And nanonood po ba kayo ng GMA? Next week, manood po kayo ng My Beloved. Bida po doon si Maren Rivera at si Ding Dong Dantes. Opo. Manonood din po ako, sabay-sabay tayo. At bukas naman, nasa ABS-CBN po ako. Yan. Maraming salamat sa suporta ninyo. Nandun po ako sa harap ng gate. Nagtindid ako ng Yossi. Yan, pili kayo pag nadaan kayo, ha? Hello, Mami. Ay, Diyos ko si Mami. Hello. Naka-green. Hello. Yan. Opo. Hindi po ako babae, ha, Mami? Nakakatawa yung ngipin niya, parang classroom. Absent lahat. Okay, may mga gagayahin po ako, mga idols ko. Bukod kay Aramina, meron pa po akong mga
mga idols. Kasi inahawig din ako kay Sam Milby. Oo, matamas ang ilong ko kasi kapag hindi ako naka-makeup, kamukha ko naman si Enchong. Hindi, yung sa ABS, hindi yung si Enchong, Enchong Go. Okay, ito na. Sana mga idols na rin sila ha, before Rising Audio, kaluguranda ka ha. Okay, DJ, salang mo na yan. Salang mo rin takore, magkakape ako. Ang gwapo ng DJ, palakpakan nyo naman yung DJ. Ito na mga to. Tingnan mo, parang natutulog lang. Ladies and gentlemen, Samuel B. Ang pag-ibig at sadya ganyan. Hira ako ng Tagalog. Tiwala sa isa-isa kalangan. Balikbayan. Dati mong pag-ibig, wala kong pagkalang. Itakailan pa man. Yeah! Huwag kang mag-isip na ano pa man. Pare! Mga paliwanag mo, di ko kalangan. Balikbayan. At kahit ano ba ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Come on, San Miguel, you know this song, sing me. Mahal kita, pagkat mahal kita. Parinig ka? Inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging. Wow! Palakpakan naman dyan! And now, ladies and gentlemen, the sexy, the beautiful, Miss Aramina. Paano ba si Aramina? Sexy, di ba? Okay na lang, Tagol. Tama na, kulang pa. Tama yung lapante. Paano ba to? Ganyan lang si Ara, pasimple lang. Lahat ng oras walang bibigian. Basta't kasama. Anyaman pala. Kahit paano sa'yo'y pinakita ko. Ang tingin ko hanggang dito. And now, ladies and gentlemen, ang pambansang kamao, Manny Pacquiao. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Kung ito ang tanging paraan upang magkasundo tayo, ito ang tanging paraan na naisip ko upang magkasundo ang kapwa ko. Pilipino, I love you, Manny. Para sa'yo, ang laban na to. Para sa'yo,
ito po yung international, nagmamadali yung DJ natin. Yan. International po ito, si Beyonce. Yan. Dito po nakasalalay ang aking career. Gagayahin ko po yung boses niya. Siyempre sa umpisa po, titimplahan ko muna yung boses niya. Ha? Pag medyo kaboses ko na siya, palakpakan lang ha. Okay lang ba yun? Ha? O sige nga, parinig na. Marami kitundo na lang taga San Miguel. Alam po ninyo, marami pa pong susunod sa akin. Oo, nandyan po, nasa likod na po si Rico yan, si Nida Blanca, at saka sino pa ba? Si Ram Revilla, nandyan na rin po. Yeah, mamaya po lalabas na sila. Okay, ito na. Di, okay na yan, okay na. Ito na. Ito po ang kanta ni Beyonce. Ito po yung Listen. Ayan. Okay? Para po sa inyong lahat. Listen to the song here in my heart. The melody is done, but can't believe. Listen to the sound from deep within. It's only ringing to find me. Oh, the time must grow for magics to be born. They won't let me miss the satisfaction. It's your world, it's your world. O ano te? Boses ba? Yung pamagat niya, Where na you, dito na me. Ito po yung galing sa kantang Through the Years. It's adaptation. Yung pong mahilig mag-YouTube, mag-Facebook, ayan, makapapanood po dun yung MTV po ng kantang ito. Kaya pwede po kayo bumili ng album ko, yung third album sa MC Universal Music. Kasama na po dun yung Audio Kaluguranda Ka at marami pa pong iba. Nandun din po yung duet namin ni Ju Marie. Kasi may solo version po ako, meron kaming duet. Yung ka-duet ko sa audio, meron din po kaming duet doon sa album, ha? Okay, eto na po yung bago ko. Ito po yung pamagat na Where na you, dito na me. Para po sa mga mag-best friend, mag-jowa, magkaaway, yan, pwede na rin. Yung mga bata, ha, dahan-dahan sa pagtingala, baka makita nyo tatay nyo. Pag nanay nyo, gusto nyo makita sa likod. In fairness, believe ako, nakaupo sila. Yung iba kasi nagtutulakan sa harapan, ha? Okay, ito na po. Ang Where na you, dito na me. Happy Fiesta po sa inyong lahat. Palakpakan naman dyan. Sabayan niyo ako, ha? Yung mga nakakaalam.
need my help, text mo lang me, at darating ako. Diyos ko, mga pumapatol tong mga to. Ayan, thank you pare. Pare, thank you. Ikain lagi kong sasandalan, pagsetting problema, makiramdam ka. Ang bol, dakal katirong mayak kako, kaya naman ikalupayo, at yung kaking puso ko, at eko magbayo. Where are you? Before I made best friend, ang cute na classmate mo, na nooy may class sa pagtingin sa'yo. Where are you? Sana'y maisip mo, ako yung malambing sa'yo. Kapag you need my hand, text mo lang me, at darating ako. Yeah! Where are you? Dito na mi best friend, ang cute na classmate mo, na nooy may class at patingin sa'yo. Where are you? Sana'y maisip mo, ako yung malambing sa'yo. Kapag you need my hand, text mo lang me, at darating ako. Yeah, thank you so much. Maraming salamat po. Thank you. Dakal pong salamat, Kabalen. Ayan. Diyos ko, Renang Kenny, mamangan lang. Mamangan lang sulib. At sulaking gulot ding sulib. Talabay nga kakit. Gurami. Ren tilapia at sulaking gulot. Ayan, thank you so much. And syempre, meron po akong hit song bago ako bumaba. And maraming salamat po. Palakpakan po natin ang aming director, si Tirso Romantico. Palakpakan naman po natin. And syempre, ang aming poging MC. Ayan. At saka yung aming DJ na parang hindi pa kumakain. Parang namumukhaan kita. Galing ako Quiapo kahapon, snatch yung cellphone ko, parang siya yun. Okay, and maraming salamat po sa mga committee, sa mga nag-sponsor po ng show na ito. Maraming salamat. And the barangay captain, the officials, the Fiesta Committee, and siyempre sa inyo po, kung wala po kayo ay hindi po kami mag-show, walang manonood. Kaya maraming salamat. Dakal pong salamat. Siyempre po, kanta kining, ito po yung pinaka-importanting kanta sa buhay ko, na kung saan po ay nakilala ako ang isang araw muna. At siyempre po, sa suporta po ninyo, nakilala po itong kantang ito. At nanalo po ako ng Awit Award sa kantang ito, kaya maraming salamat po sa inyo. Ito po yung Kapampangan Tagalog version ng Sometimes When We Touch. Ang pamagat po nito, Ojo, kaluguranda ka. Sa Tagalog, O Babes, mahal kita. Sa English, bahala na kayong tumingin sa dictionary, ha? Okay. Ayan. Ang ganda ng pagkakaupo ni Mami, oh. Para may-ari ng resorts. Parang sa buhangin lang. Okay? Eto na. Gusto ko sabayan nyo ako na Kabalet kasi pag kinakanta ko to sa Pampanga, kasi sa ibang probinsya kinakanta ko to. Pero pag Pampanga, matcha-challenge ko kasi aintindihan niya ang Kapampangan words, di ba? Sa mga Tagalog, kahit hindi nagkakamali ako sa Kapampangan, okay lang sa kanila. Hindi naintindihan. Okay, before I sing, I'll be in Sydney, Australia, June 27 to July 12. At ko po Australia, Sydney, para po ka rin ang kamag-anak nyo at ka rin pakitext sila at makikit ko po ka rin Kapampangan, Aguman ka rin with Louie Heredia. Okay, ito na po. Maraming salamat. Para po kaya kayong ang Kabalen. Ojo, kaluguranda ka. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwalay. Sa puso ko'y di matanggap
ko. Pwede kang umakyat? Medyo kaluguran na ka. Kaluguran sobra-sobra. Sabayin ako. Kasarada rin mata pag tumanda ka. Louder, Kapampangan! Lawenda kang aking mate ko. Huling ika'y lulugod ka ko. Lawenda ka, ocho, hanggang atin ka bang tao? Yeah! Pag naaalala ang kahapon kay saya, muli-muli bumabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Everybody, Kabalen! Louder! Yeah, palakpakan naman dyan! Gawin na kag aking mate ko. Uling ika'y lulugod ka ko. Lawenda ka, ojo, hanggang ating ka bang taho. Nais ko lang isuko ang iyong pagmamahal. Ako'y lalaki lamang, marunong magmahal. May katunog to, Kapampangan din. Ating pupong singsing, betong yang timpukan. Amanake iti kamindong ibatan. San kang ken silino kinetong akaban. Mewalaya iti eko malayan. O San Miguel, everybody! Ojo kaluguran da ka. Kaluguran sobra-sobra. Kasarada rin mata pag tumanda ka. Lawenda kag aking mate ko. Huling ika'y lulugod ka ko. Lawenda ka, ocho, hanggang ating ka bang taho. Thank you so much. Dahil pong salamat. Yan. Okay. Dahil didiretso pa po ako ng Bulacan, isa na lang ang hayahabilin ko. Asan yung may mga anak na dalaga, at yung magaganda, ay! Oo nga ba, taas nga na kami ng mga magaganda. Ang daming magaganda dito eh, bukod kay ate. Ayan, si ate di mataas-taas ang kamay. O sige, eto na lang, magbibigay lang ako ng advice bago ako bumaba kung paano kayo lalapitan ng gwapong lalaki. O, tingin na, yung may mga kapatid na babae at may anak na babae. Yung mga single lang ha, eto na. Tip number 1. Pag nakatingin ang lalaki para lumapit hawiin mo lang ang buhok mo. Ganyan lang. Huwag mo titigilan hanggat hindi lumalapit. Hanggat hindi magdugo ang tenga mo, huwag mong titigilan. Okay, tip number 2. Magpa-beautiful eyes ka. Ganyan lang. O, tip number 3. Habang nakatingin ang lalaki para lumapit, basain mo ng konti ang labi mo. Ganyan. Konti lang, huwag naman ganyan. Wala na magpa-rape ka kanita. Konti lang ganyan. Okay, eto na. Tip number 4. Siguradong lalapit ang lalaki Pag sabasabayin mo yung tatlo, ganito. Pag ayaw lumapit, ibalik mo yung isa. Lalapit ang lalaki sasabihin sa'yo, Miss, may sayad ka ba? Siyempre, sino matinong babae gagawa nun, di ba?
Okay, thank you so much. This is Ara muna. See you again. Maraming salamat. Dakal salamat kabalik. Thank you. May nagre-request yun daw mga guardian.